Hi guys, dito kami sa isang restaurant. After ng gala, kumakain kami ng grilled chicken with rice. Ito ang kumakain namin. Salad. Nagutom ang mga atis. Rice. Itong rice nila may color, parang color yellow. Meron siyang parang turmeric. Meron siyang mga herbs na nilagay. Saka ito may spices. Yung drinks ko. Spicy chicken. Spicy grilled chicken. Rice. Vegetable salad. Okay, kakain na kami kasi gutom na ang mga ito. Thank you and bye-bye.